Good evening mga moms! Hi! I know for sure some of you ay nagtatanong na saan ba kami nagstay. Ano ba yung pinagstayan namin? Well, ang bongga talaga ng road trippers. Kasi, sila po kasi talaga nag-aasikaso ng mga itineraries, ng ticket, ng plano ng tour, and of course, yung tutuluyan namin. So, ito yung aming tutuluyan for 2 days. Halika, samahan nyo ako. Ayan, mula dito sa labas, makikita nyo siya. Matatawag siyang buong villa na siya. Villa na ang tawag kasi yung buong bahay, nakuha namin siya. So, from here, lagyan natin ng flash. Yan. So, from here, eto na yung entrance. Pagpasok mo, meron na siyang swimming pool. O, di ba ang bongga? Tapos yung buong floor na yan. 3 floor yan. Sa amin yan. Kasama na dyan yung kitchen, yung dining. Ito yung kitchen. At yun yung dining. So, pwede kayong magluto kasi may mga utensils sila dito. Meron silang refrigerator, dispenser, and mga drinks. So, yan, babayaran na lang yan kung ano yung mga makukuha ninyo. So, meron din silang kalan and microwave kung gusto nyo magluto. Diba ang bongga? So, medyo nakakahingal to kasi hanggang 3rd floor. So, isa-isahin natin. So, ayan, mula dito. Hi! So, ito, meron siya ditong umbrella and yung pwede kayong maghiga-higa habang naliligo. Ang lamig ng water. Tapos, yung swimming pool niya, ang ganda kasi po, overflow. So, nalilinis siya. Gusto ko itry yung swimming pool, kaya lang hindi ko alam kung kakayanin ko yung lamig. So, ayan. Oh, may revolto pa siyang ganyan. Ayan, tignan na natin yung mga rooms na i-stayan namin at tutulugan namin. Dito muna tayo kina Drew and Lovely. Hi! Ay, wow. Ay, may bintang ka. Ito yung kanilang room. Ano yung Mars? Pwede, paano ako? Sure. Hindi, bring it in. Cabinet. Go. Cabinet. So, ito yung bedroom. Kung sakali may mga bata kayo or may mga adult na hindi na kayang umakit sa taas, bagay na bagay dito. O, yan. Tapos, mayroon pang built-in cabinet. Diba? Social. Ang ganda. Ay, pwede magtago-taguan. Yeah. Okay, then. Lahat may sariling CR. Social. Ay, ayan. Wow. Ay, ang ganda. Parehas na sa social na CR nila, no? Ang ganda. Parang ganda na ipaganito rin yung CR mo sa bahay, no? Shala, ang ganda. Oh, ayan. May bidet. Diba? Akitin natin yung ibang room. Thank you, Mars. Akit tayo. Akit tayo sa ibang room. Tingnan natin. Yan, paakit tayo dito. Tingnan natin kung nasa na sila. Ito muna yung ating dining na good for 12-seater. Diba? Social. Agoy! May sarili siyang TV. And ito yung CR. Diba? Parehas lang din siya sa ibang room. Ang social, ang ganda. So, itry yung shower, pero parang ang lamig. Ikot tayo. Yan, pag akit mo dito, uy, parang dilim, walang ilaw. Lahat sila may veranda. Diba? So, para pagbukas ng umaga, maliwanag yung tanaw mo. Dito agad yung sinag ng araw. Nagbibihis sila dyan. Tapos dito yung family nila. Ken, hi! Wala. Kunyari, hindi milyones yung pera. So, parehas lang din yung kanilang room. Ang ganda ng room, no? At saka CR. Kita mo CR. Oo. Malas pa ang Malas pa ang stay. So sabay kayo naligo. Ang ganda ng cabinet nila. Yung built-in cabinet. Bongga naman ang damit nito. Parang na hindi tayo prepared ngayon, di ba? Kasi pink pa yung motif ko. Ayan, akit tayo. I-tour ko muna sila. Ay, ito nga pala. Maganda rin dito. Ayan, Kasi may gazebo. Ang daan naman yan, mula dun sa
kitchen. May hagdanan sa gilid. Diba? Pwede kayo mag-chill-chill. Ganon. Mapuno sa paligid. Puro kuliglig. Busy sila dito. So, meron na tayong 3 room. Tingnan natin sa taas. Ayan na. Medyo hiningal ako kasi 3rd floor na tayo. Tao po. Tao po. Tapon basura. Hoy! Grabe naman yung pink. Yan kasi ang aming motif ngayon. So, ito na yung kanilang room. Parang feeling ko sa couple to, no? Yeah. Ang taray. So, ito rin yung kanilang room. Parehas lang din ng ano. Uy, bakit naman masyado ka? Masyado ka naman. Parang mas masyado mo naman pinaghandaan, friend. Ayan. Tapos yung CR nila ganun din. Pero ang ganda kasi ang lamig. Ito pang couple din to. Maluwag. Oo, maluwag siya. Tsaka malamig. Ang ganda kasi ang lalaki ng door at tsaka ng window. Ang ganda social, oh. Makikita niyo to pag sa umaga na. Lipat tayo dun sa room namin. Asan na? Hiningal na ako eh. Ang dami ng kwarto na puntahan. Matatanong mo yung mga kabilang villa. So, this is our room. Yan. So, this is my bed. As you can see. Dito naman si CJ and si Gren. Silang dalawa dyan. Gren? Oy, naliligo ka na kaagad. Ha? Tapos dalawa yung built-in cabinet niya. So, we can put our things. So, siya nung ganda. Alam mo, feeling ko, mas maganda to kapag, nakita natin siya sa umaga. Pero ang ganda po siya sa gabi. Very solemn. Tignan nyo naman, oh. Diba? Ang dilim dito sa unahan namin. Pero may mga lilipad. Charot lang. Ayun, oh. Diba? Ang bongga. Ayun, matatanong mo yung dun sa labasa na yan. Oh, diba? Pakita sa baba. Oh, diba? Tignan niyo yung shot. Ang ganda, mga moms. Diba? Ayun. Ay, tanong na si Ella. Ella! Hi! Tanongin lang kita kasi for sure maraming gustong magtanong kung magkano yung natin, yung accommodation natin dito and for how many days? For 3 nights, it's like around 31,000. 31,000? Yes. Pesos? In pesos? Oo. 3rd floor. Tatlong floor? Tapos lahat 5 tayo? bedrooms. Oh, tapos lahat Tapos may may pool. pool. CR, may swimming pool. Tapos mga per teta floor, siya. may Restroom. wifi, may restroom. Oh my God, diba? Tapos may sarili kang pool, may kitchen. You have your own verandas, diba? That's for only 31,000 pesos. Pero sa rupya, umaabot siya ng... Nahirapan. I think it's like... Magkano nga ba yun? Kasi ang 1 million is 5,000. For 7 million ba? Kasi parang may pinapalitan akong mga ganong amount. Wait, I'll check. Oo. Susubukan natin computing. Parang Kasi may siya pinapalitan ako. po talaga aming accountant. Mga 4,800,000. Parang ganon. 4 million. So, kulang-kulang 5 million rupya ang renta dito for 3 days. Ang mura na, in fairness. Tapos, good for ilan tayo? 12 packs. Oh. Diba? Tsaka 5 rooms. Yes, Tapos tas 12 3 packs. Ang bongga nito. O, diba? Kaya kung grupo kayo, family kayo, magkakabarkada kayo, magkakaaway kayo, sige, dito kayo magbanding. Puntahan nyo to. This is the Wegi 2. Kaya, kasi may dalawa siyang, diba? May dalawa siyang branch. So this is the Wegi 2 house. Siya lang ni ate. Diba? Dalawa Ang yun. bongga. Ang yaman nila. Social to. So, bukas, igagala ko kayo kapag umaga naman para makita niyo yung ganda niya. So, again, sa mga interested, you can visit their page, the Wegi 2 house.
Bongga. Halika, tingnan natin. Tingnan natin kung ano pa ibang kaganapan na isa malak sa outfit nito. Thank you sa gift mo. Gift na agad yun. Kinuha ko na agad yung regalo. Ang pretty ko dito. Di ba? Lakas mo ka, ano? Oh, di ba? Para kang virgin. Virgin. Halika, ikot pa natin sila. So, ayan. Di ba? Napakamura. Actually, yung 31,000 mo siya, tapos 12 kayo. No? So, sa isang, ano ba? Lumalabas na halos ano? Hindi, 2,000 ano? Lumalabas na 2,000 plus lang ang isa. Tama ba ako sa computation ko? So, ayan, meron din kayong veranda, so pwede kayong mag-smoke, pwede kayong mag-chill-chill. No? Ang bongga, ang saya dito. So, abangan ninyo yung iba pa naming mga escapade. Yung aming mga iba pang pupuntahan at papasyalan dito sa Indonesia. Once again, thank you so much, road trippers, for this birthday celebration with you. And, syempre ako rin, I'm dreaming and I'm hoping na yung iba ko rin mga friends na mula sa Ginty, mula sa mga kababata, and sa aking mga Social Climber Squad family, syempre, na sana magawa rin natin yung mga ganito. Kasi ang saya-saya rin ng ganito. Pero, syempre, ano to, kailangan ng isang matinding pagpaplano, no? Kung saan tutuloy, kung ano yung sasakyan, kung saan mga pupunta, yung mga itineraries, especially pag nasa ibang bansa ka. So, with that, abangan ang mga susunod na ganap. Don't forget to like, share, and subscribe for this video.